Ay, good morning, good morning. Good Magandang umaga. morning. Nandito na naman tayo sa Kapihan sa Malayan, kung saan tatalakayin natin ang iba't ibang maiinit na isyu. Bago ang lahat, gusto naming bumati sa lahat ng kababayan natin dito sa buong Pangasinan, siyempre, at lalong-lalo na mga kababayan natin dito sa bayan ng Pusurubio. Partner, babatiin ko muna ang mga kababayan natin sa Lingayen. Pag-uusapan natin yan. May issue na nangyari dyan eh. At siyempre sa mga bayan ng Basista, galing ako dyan nung isang gabi. Basista, San Carlos at Aguilar. Ayan, binabati po namin kayo. Sana po napapanood nyo ang aming programa. Partner Edwin, bati ka muna. Yes, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat na parating tumatangkilik dito po sa ating palatuntunang Kapihan sa Malayan, live and direct dito po sa Puso Rubio. Galing po dito sa Malayan Grand Mansion. Alright. Okay, at siyempre, antuman so walang gagawin nyo, sarayin kaplasan, masanto siya kabuwasan, at si kayo namin, ya pinablin kaluyagan, at Pangasinan sa inyong lahat, sa buong Pilipinas, apo, na imbang bigat, kada kayo amin, kakailian, ito'y ili, iti po surubyo, da ito'y kayimyo, Edwin Bautista, nakaulo, ta nakantabayo, sa kayo oras lang ula, nasa programa tayo. Babatiin ko lang yung mga kababayan natin dyan sa Barangay Malukyat, partner. Malukyat. Okay. Dito sa Hi, kumusta po kayo Good morning. dyan? Good morning, good morning. Okay, ngayong araw, partner. May nabalitaan ako, umiinit na talaga ang politika, partner. Nakakatakot ito. Nakakatakot. Alam mo na, nabalitaan ko, partner, na napatay ang isang barangay captain. Yan. Yan sa bayan ng Lingayen. Barangay Balukok. Barangay Balukok. Siya si Barangay Captain Federico Abalos. Yata. Yes, partner. Ay, nako, nakakasad naman po yung kwan. Nakakalungkot po yung mga balitang ganyan. Talagang kwan, ano kaya ito, partner? Related kaya sa politics ito o ano? Kasi buhay na naman yung kinitil nila, partner. Tama yan. Ay, nako. Tingnan natin kung anong magiging investigasyon ng PNP. Kung ito ba politically motivated. Or in line of duty. O ano ba yung kangay magiging investigasyon na naman. Balita ko, partner, itong si Barangay Captain Abalos, dati ito sa partido ni Governor Pogi, yata, mga Espino. Tama ba yun? May mga espekulasyon na ganyan. Oo, pero as of now, medyo hindi pa naman tayo makapag-speculate kung yan nga ay related nga sa politika. Sa politika. Pero masaklap talaga yung partner kasi isa na namang elected barangay officials ang nasawi, binawian ng buhay. Yes. Tinambangan at nasawi. Si Barangay Captain Federico Abalos ng Barangay Balukok dyan sa Lingayen. Ay, nako, partner. Ito ang mahirap, partner, mahirap sa politika ito. kung minsan. Yes. Dahil pag isang political figure ang involved sa pamamaril, hindi maiwasan na mag-speculate ang ating mga kababayan na ito ay may kinalaman sa politika. Okay, oo. But just the same, ang sinasabi namin, hintayin natin yung investigasyon po ng Philippine National Police. Oo. At sana dito po sa ating bayan, lalawigan ng Pangasinan. maiwasan na. Hindi na po dapat umabot sa ganyan ang
kuhan kasi naku po, Mm. buhay po yan. Yan. Di ba, partner? Mm. Oh. Habang papalapit ang Mm-mm. filing Mm-mm. ng candidacy, ilang buwan na lang, mga kabayan, 2 buwan mahigit. 2 buwan mahigit. Ayan. Okay. Filing na. Makikita na, partner, Mm-mm. kung sino yung mga kakandidato, Kung sino yung magkakasama. sino yung magkakasama. Oo. Di tanla na nang no? So para aramay tatawagan niya bintambling, On. aramay ito Unggit. no antuya may salitan for sale candidate kontura dakaliratan eh. Maraming ganyan na kakandidato, hindi naman seryoso. Mm-mm. Yung pala, ang interest niya, Mm. mabayaran. Oh, naku, Oo. Diyos ko, Lord. May kakandidato din na ang interest niya, dahil nabigyan siya ng malaking offer, Mm-mm. biglang nagtumbling. Mm-mm. Delikado yung ganun. Pero may nabasa ako, partner, sa total na pag-uusapan natin, nalalapit na nga ang halalan. Politika. Politika, no? May nabasa ako yung isang item sa Manila Times. Manila Times. Ang sabi niya, Mm. Guwapo versus Pogi. Referring to, Guwapo is referring to incumbent 5th District Congressman Monmon Gico and versus the incumbent governor. Ngayon, doon sa article na yung partner, hinimay-himay nung author kung yung winay niya, kung yung support na makukuha ni Guwapo at saka yung support na makukuha ni incumbent Pogi, Governor Pogi. At pinag-aralan ko rin, partner. Talagang even partner ang laban. Parehas. Oo, parehas. Ito, talagang papugihan na lang, pagupuhan na lang talaga. At saka pagalingan. Talaga namang Alam mo, parehas ang partner, laban. minsan, sa mga nakalipas na halalan sa pagkagobernador, hindi rin parang guarantee yung mas marami kang kasamang mayors, mas malaking tsansang manalo. Although malaking factor yan, Oo. pero sa It's not a guarantee. Yes. It's not a guarantee, of Oo. course, yes. kahit sa ano rin, hindi naman natin dinidisregard yung mga support ng, of course, mga mayors, kung tatakbo kang gobernador. Kahit sa mayor, partner, mas maraming kapitan, punong barangay, mas malaking tsansang manalo. Oo. Pero it's not a guarantee. Yes. Oh, yeah. May mga kandidato ding mayor, kukunting punong barangay, pero nananalo. Citing as an example, yung nakarang election partner, Yes. si Pangulong Duterte, walang siyang support na, ang support governor niya, si Aimee Marcos lang. Yes. Tapos wala siyang mayor, doon lang sa bayan nila. Pero the masses showed the support. Talagang phenomenon yung can be considered phenomenon yung pagkapanalo ni Pangulong Duterte. Maalala natin, partner, noon, si dating presidential sister, Liti Ramos Yahani, Oo. against Victor Agbayani noon. Oo. Sitting president noon si FBR, Oo. Tabaco. At saka senador yata si Juan noon. Yes. Outgoing senador siya. Oo, si Leticia Sahani. Oo, the late Senator Shahani. Pero, nanalo pa rin si Victor Agbayani na kukunti ang mayors, kukunti ang mga lideres sa bayan, pero ang naging behikulo niya, yung tao mismo. Tao, oo. Direkta sa tao. Yan. Ito yung mga ilang classic example, mga kabayan, ng politika na nangyayari sa mga nakalipas na history ng politika. Although, malaking bagay talaga. Malaking advantage yung marami kang Leaders. mga lalo na halimbawa sa mayor. Yes. Marami kang mga kalyado na mga kapitan ng barangay. Malaking advantage yun.
Um, pero amay pangkulanti, it's Oh. not a guarantee. Oh. Kasi ang isang kandidato, sino, pwede naman siyang magdirekta sa tao. Direct siya. Ang kwan dyan talaga, ang tao ang bumoto, hindi naman yung kwan. Kaya yan. Although, partner, sa atin naman, dito sa ating bayan, nire-respeto natin yung mga punong barangays. Of course, yes. Sa nakalipas na mga halalan, nagpapakita naman sila ng ikangay yung bang neutrality. Oo. Tama. Dapat lang naman. Oo. Good morning sa ating mga punong barangays. Dapat lang. Nararapat lang na kapag ikaw ang punong barangay, bigyan mo ng tsansa ang iyong mga nasasakupan na pumili kung sino ang kanilang niluloob. Di ba, partner? Tama yan. Di ba? Tama yun. After all, ang sinasaad naman ng ating batas, non-partisan Non-partisan. ang mga barangay officials. Hindi sila dapat mag-side sa isang Pero partner, alam mo, may kilala ako. Mayor ng isang bayan. Kapag nakita niya, partner, na pumupunta ka doon sa kalaban niya, magagalit sa'yo. Naku, mayroon akong kilala niyang partner. Ay, naku. Kilala mo rin yun? Oo. Yung ikaw nakita ka lang niya na nakikipag-usap sa silong ng mangga. Malapit sa munisipyo. Sa isang leader ng kabila. Ay, delikado ba? wala inikal to. Empleyado. Munisipyo, anong nang to? Ni sikin manay. Mayor, manda. Katungtong to yung kyan. Unya, kalaban nyo. Tinawag to, inikal to. trabaho. Ni, alam lamay, swildom. Kunto. Patanir ka lang. Kwanto, bakit naman ganon? Aliw? Itong politiko. Aliw at tilo? Pati ba naman yung pobreng empleyado, pag-iinitan niya dahil lang sa kanyang pamumulitika? Hindi naman tama yung ganon. Maling-mali. Kahit siyang anggulo mo tingnan. Yan. Meron din yung kandidato, partner may mayor din na yung dating parating tinitignan niya kung sino yung mga magbe-birthday. Parati siyang may dalang cake. Nagre-regalo. Ngayon, pag nakita ka niya na naki-birthday ka din, umatin ka doon sa supporter ng kalaban niya, ay mag-iisip ka agad na ikaw andun na rin sa kabila. Tignan mo yung mga ganyang mentalidad ng divisive ang kung ano ngayon. Dapat kasi ang kwan na ngayon, ang politika na ngayon, partner, kwan na yung bang hindi na yung parang dating yung traditional na tapos na yung mga panahong ganyan. Dapat pagkatapos ng eleksyon, kung sino yung nanalo, mayor ka na ng lahat. Hindi yung sumuporta lang sa'yo, tumulong lang sa'yo ang kwan. Di ba, partner? Tama yan. Mayor ka na ng lahat. Ganun yan kasi buong bayan yung hinahawakan mo. Ay, nako. Partner, binabati natin ang ating mga sponsors pala, ang Tangay-Tangay Restaurant, ang DDI Bistro, si Manang Aida, ayan. At saka siyempre ang Bank of Makati, partner. Bank of Makati? Dito sa Ordinary Branch. Sponsor natin yan. At saka si yung bagong pampagandang produkto, partner. Yung Miracle. Subukan nyo po yan. Gaganda ka. Partner, aninyahin muna natin sila. Bukas po ay magkakaroon ng Loudlands second edition episode po. Marami po kaming mga palaro bukas, games katulad ng lucky numbers, spin wheels,
at saka yung kuwan po, yung bilao o banga, pera o banga. Maganda Ayan, yan. alauna ng hapon po. At saka may mga guest performer po kami. Ayan, at saka bukas din po ng hapon, yung Zumba. Libreng Zumba po dito po sa Malayan Grand Mansion Compound. Ayan, alas 5:30 ng hapon po yung Zumba. Okay, partner, mag-break muna tayo bago Okay. tayo magpatuloy. Babalik po kami. Alright. Ito'y aking liga, aking palabas. Ako'y pambihira kahit madalas bumabagsak sa lupa ng malakas. Parang bola, ako ay tatalbog pataas. Ito'y aking liga, aking palabas. Ako'y pambihira kahit madalas bumabagsak sa lupa ng malakas. Parang bola, ako ay tatalbog pataas. Pagmasdan ninyo, ito ang laban ko. Balang araw sisigaw nyo ang pangalan ko. Hindi pa tataob, lakasan ng loob. Di pa bubuwag, di pa tatalo. Aabutin hanggang sa marating tagumpay sa dulo. Sa man makarating, dala aking galing at ako'y ng puso. Hindi ako magiting at anumang bumabagda. Pagkat ako'y mabangon sa tuwing ako'y madarama. Dito sa liga ng buhay. Oh, dito sa liga ng buhay. Oh, Right, nandito naman kami, bumabalik ulit dito sa Kapihan sa Malayan. Ang oras po natin, alas 8:20. Bago tayo magpatuloy, partner, batiin muna natin yung mga nanonood sa atin yan. Si Jonalyn Tadio. Si Jonalyn, magandang umaga. Ito yung nanalo ng lucky viewers Si Flor Mejia Vergara. Si Kagawad Marvin Araos, magandang umaga, sir. Kamagyan. Vivian Sapasap, si Madam Vivian, Mitos Erpelo, Nicole Torreno, Remelin Puntanosa, Denise de la Cruz, tama ba? Santa Cruz, Joshua Erlano,
si Ate Tere Hidalgo, Princess Karamat, Glency de Asis Donato, Maria Luisa Garcia Almoite, Maricel Lumibaw, si Madam Doris Di Samito, Carol Landing Inabinohar, si Madam Hilda Bornal ng Dilan, hi. Ima Alojado Daba, Soledad Fernandez, Ginalyn Fernandez, Rachel Ducosin Suto, Ruby Esperanza, si itong inaanak ko sa kasal, si Kulit now, Orlando Maglaya Goldape, Arian, si Jennifer Kagiwa ng Aguilar, good morning. Karin Biason, Ana, Jelmarcia Abuan. Naku, napakarami ng viewers natin, partner. Hindi ko yata mauubusan tayo ng oras, partner, sa kwan. Ganun pa, siya nga pala, i-share nyo po ang video natin na ito. At ganito po, sa Sabado, lahat po nung nag-subscribe sa YouTube channel ng Kaaro ay masasama sa, ang tawag nito, maglalaro sa pera o banga sa susunod na Sabado. Doon po namin kukunin yung maglalaro ng pera o banga. So lahat po na nag-subscribe sa YouTube channel ng Kaaro TV channel, yun po doon po namin pipiliin kung sino ang susunod na maglalaro ng pera o banga. May jackpot prize po tayo dyan. 50,000. Ayan, mga partner. Oo. 50,000 jackpot prize. Ayan. Babasahin din natin, partner, yung mga comment nila. Sabi nila dito, asan na yung sabi nila, itong comment Okay, sabi po nila, good morning sir. Sabi po ni Angela Fernandez Regados, good morning po. Sabi ni Ma'am Doris, good morning din sa inyo, Ma'am Hilda. Si Flor Vergara, good morning po sir. Ask ko lang po, hiring pa? Opo, sa July 24 po, job fair. Good morning po, sabi ni Jolly Chris Kison. Princess Karamat, bumabati ng magandang umaga. At saka si Beatrice Marcos, good morning. Butch Latonio, magandang umaga rin. Perla Ularte Noses, good morning po ito. Remelin Puntanosa, good morning din. Si Edwin Collado, at saka partner, nagpapa-shoutout nung nakaraan, hindi ko nabanggit. Yung mga kababayan natin dyan sa Jeddah, Saudi Arabia, napakarami pa lang po dyan, partner, taga-Pusurubyo. Oo, talaga. Kababayan sa Saudi. Saka si Mepi Lemon Natividad Makaira, nagpapabati ng magandang umaga. Ayan. Partner, alam mo yung mga kababayan natin, dito pala sa buong Region 1, partner, ang Pusurubyo, ang bayan ng Pusurubyo, ang may pinakamaraming bilang ng OFW. Buong Region 1, partner. Tama. Actually, kung yan isa sa mga ito'y naitala sa dito, Department of Labor and Employment, na ang Pusurubyo sa buong Pilipinas, buong bansa, ang may pinakamaraming bilang ng OFW. Yes. Now, yun ang isang iniisip natin, partner. Ano na ba ang naibigay ng ating, siyempre, walang ibang magbibigay kundi ang ating lokal na pamahalaan na in return, parang pambawi. Pagpapakita ng pasasalamat sa kanila. Pasasalamat sa kanila. Kung may natatandaan ka, partner, o may nakita ka. Partner, wala Dahil ikaw, parte ka OFW ako dati. Partner, ganito daw. Ang pangarap ko dito sa bayan nating Pusurubyo, hindi lang dito sa bayan ng Pusurubyo, pero siyempre, taga Pusurubyo ako, partner. Ito ang pangarap kong makita sa bayan ng Pusurubyo para sa mga OFW. Di ba pag piyesta, mayroong barangay night, farmers night, senior citizens night. Balikbayan. Balikbayan night. Balikbayan night.
dapat bigyan din natin sila yung parang OFW na yun. Ganon. At saka ito, partner, alam mo ang isang pangarap ko. Pangarap ko para sa bayan ng Busurobio, no? Magkaroon ng isang OFW center. Parang maliit na gusali. Maganda yan, partner. Oo. Tapos, yung lahat ng mga nag-a-abroad at mag-a-abroad pa lang, partner, doon sila pupunta. Lahat ng processing doon. Concern Kumbaga, nila. O concern nila doon. Pangangailangan nila. Parang one-stop shop. Maganda yan. Parang OFW hub, partner. Di ba? Parang yan yung pagpapakita. Tama. Ng pasasalamat. Salamat. Kasi partner, tinan mo ha. Ang dadalawa lang ang bumubuhay. Dalawang sektor lang, partner. Para sa akin. Dalawang sektor lang ang bumubuhay sa ekonomiya ng bayan nating Busurobio. Yan. Ano yung dalawang sektor na yan, partner? Una, farming, Agriculture. agriculture. Yes. Pangalawa, yung mga remittances na mga mahal natin sa buhay na nasa abroad, OFW. Malaki yan. Partner, Oo. pag ito, isa dito ang humina, Ay, nako. bagsak ang Malaking, ekonomiya ng bayan. malaking epekto. Oo, malaking epekto. Kaya dapat mahalin natin yung dalawang sektor na yan, partner. Di ba? Tulungan natin sila. Ipakita natin ang ating pagmamahal sa kanila. Kasi pag, tulad nga lang sabi ko, partner, pag humina ang isa sa mga yan, hihilain niya pababa lahat ang ekonomiya ng bayan. Sa bawat bayan, partner, meron yung sa LGU, meron yung itinalaga doon na yung peso. Public Employment Services Office. May piso manager dyan na mahawak. Ngayon, sa mga OFW na mag-abroad, dyan sila dumadaan. At saka, kung ano yung mga concern na mga nasa OFW, dito rin ang bagsak nila. Pero sa tingin natin, parang hindi naman masyadong yung opisina ng piso, hindi naman masyadong Effective. pinapalakas. Hindi naman nagiging effective. Alam mo, partner, yung mga sektor na kung sino pa yung sektor na talagang nakakatulong sa ekonomiya ng ating bayan, partner, sila kadalasan ang nababaliwala, nakakaligtaan. Yan. Di ba, partner? Tulad nga lang ito, OFW, yung madalas pa, napakababa ng tingin sa kanila. Katulong sila sa nagiging domestic helper lang sila sa isang bansa, ibang bansa. Parang nakakaligtaan yung mga kababayan nating OFW. Pero partner, sana Yung contribution nila. yung contribution nila sa buhay na sa ekonomiya ng ating bayan, partner, napakalaking bagay. Napakalaki talaga. Kaya nga para sa akin, partner, sila ang mga bagong bayani talaga. Yung biro mo, partner, yung hirap nila sa abroad, na talagang Iwanan nila ang kanilang maliliit na anak, Yes, ganon, sakripisyo. sakripisyo. yung Kung minsan, hirap. partner, meron yung hindi umuwi sa loob ng 5 taon. totoo yan. Anong partner? Kasi nangihinayang siya doon sa kikitain niya, partner. Kasi may pinapaaral siya, gano'n. Yung anak niya, magkukulenyo, gano'n. Kaya, nako, napakalaki po ang sakripisyo ng ating mga kababayang OFW. Bilang pagtanaw naman po, sana sa mga kontribusyon nila sa ating ekonomiya, bigyan natin sila ng importansya, partner. Di ba? Tama yan, partner. By the way, Manaya, partner, sa kapapasok lang na balita kanina, pinirma na ni Presidente Duterte yung opening ng klase sa school semester 2021-22. Apo, September 13 ang opening apo ng klase. So, ano pa diyan, partner? Wala pa bang indikasyon na babalik na sa classroom ang mga bata o ano ba? ang sinasabi ni Secretary Briones. Briones,
binubuhay pa rin niya yung kanyang proposal na magkaroon ng pilot area kung saan isasagawa yung face-to-face na klase. Yung normal. Yes, provided however na ma-injikan na yung lahat ng guro at yung mga mag-aaral. Ayan. So speaking of injection na naman, bakuna. Alam mo ba na kahapon ilang mga LGUs na naman ang masaya? Dahil dumating ang napakaraming bakuna na naman. No, mahigit 6 million yun eh. Yes. Nang dumating kasi 4 na supplier. Sinovac, mayroong AstraZeneca. AstraZeneca, Mayroong pang, saan pa yung iba? Na pinanggalingan. Yan. Russia. Basta mahigit 6 na milyon yung partner. Na dumating. So, ang daming mga LGU ang nakinabang, pero ang tanong, wala tayo kasabi lamang. May dumating ba? May nakarating ba sa Pusurubyo? Ay, Na bakuna? Diyos ko Lord. Ay, nako. Yan po. Ito po, mga kabayan. Tayo, kini. Marakal. Mansari kabalian tila. So talagang atay Peter pat dala. Piugagap dala. May nabakunaan mo ilara ko mo. Akinahipon da. Hanggang mo ay bakuna. Wala naman nang dumarating. Awan man bakuna hapon. Awan nga talaga. Ay Pusurubyo. Ako rin partner, gusto kong magpapakuna. Ako rin partner. Kasi alam mo naman, negosyante tayo. Lakad tayo ng lakad. Minsan. Minsan nga, partner, sa mga pinupuntahan natin, pag nakikita tayo ng mga makilala natin, tinatanong tayo, oh, pare, wandos ka, naka-wandos ka na. Sabi, wala pa. Wala pa talaga. Parang Hindi ko nga alam partner, parang wala man lang nababalita na kung kailan, o may movement ba, o may progress ba ang bakuna dito. Dapat ini-inform din ng tao kung nakailang porsyento na tayo, sino ang susunod, anong classification, class A, 1, A2, A3 ba ang susunod, ganun. Wala. Maglagay sana sila ng malaking bulletin. Tama, partner, bulletin. Para alam natin kung sino, yung mga napakunahan, ilan na, ilang porsyento na, ano ang plano ng LGU sa bakuna na yan. Baka naman mamaya, lahat ng bayan sa Pilipinas, bakunado na. Wala akong naiiwan dyan. Ay nako, baka kilos-kilos naman po dyan. Baka tawagin itong bayan natin ng bayan ng bagal. Nako, Diyos ko, mahirap na. Tanungin natin, partner, malaman natin yung proposal sa sanggunian na mag-allocate ng pundo kung ano nang nangyari. Ang alam ko, may sinubmit ang isang sangguniang bayan member, isang konsehal ang nag-submit ng resolution partner na mag-allocate ng counterpart para sa bakuna, pero ewan ko kung a-approve nila. Partner, speaking of this mga virus, tayo hindi natin alam, wala tayong idea kung saan, paano nagkakaroon ng virus sa isang lugar. Lalo na yung communicable disease na yan. Saan kaya nanggagaling yan? Sa hayop o sa mga kinakain kaya natin? O ano sa palagay mo? Well, yung virus kasi na yan, partner, noon pa di ba nansaman, Ken, maninagam tayo, nilalagnat tayo, tapos anong tawag nito, yung, ano ba yung isang uri ng sakit na, yung parang mas matindi pa sa lagnat? Typhoid fever. Yung mga ganyan. Yan ang cause virus. Sinasabi noon pa, meron na yung virus na yan. Either ito ay nakukuha sa airborne, waterborne na virus, at yan ay sanhin na rin ng maruming kapaligiran. Sa pagkain, partner, magiging source din yan ng viruses. Pagkain, sa inumin,
May banggit ko ito, partner. Sa pagkain, alam ko na may mga viruses na nanggagaling dyan. Alam mo, may nabalitaan ako, partner. Isang beses dito, sa bayan ng Busurubio. Mayroong isang supplier, partner, ng baboy. Supplier ng baboy. Yes, yes. Sa kwan? Sa... Palengke. Sa slaughter. Slaughter. Dadala ng baboy. Pero, napag-alaman ko, partner, na yung supplier na yon nakaban sa buong Pangasinan. Tama. Oo. Oo. Ibig sabihin, bawal siyang pumasok o mag-supply ng anumang uri ng livestock o Karne. karne. Baboy. Oo. Pero partner, nakakalusot. Nakakalusot. Oo. Dito sa slaughter natin. Nako. Aha. Ay nako. Mga boss, paano ba yan? Baka naman... Ano, partner? May kaso na ban para pumasok sa buong Pangasinan. Aba, ay nagpapasok ng baboy sa slaughter ng Pusurubio. Ay, Aba, dapat tingnan yan. dapat pong pagtuunan ng pansin yan kasi ay naku naman, mga boss, ay nakakatakot po yan. Mga boss dyan sa namamahala po sa ano ba meron dyan? Yung nakaban na nga, may kaso pa. Tapos nakakapasok pa rin. Ay, lintik na yan. Ay, naku, Diyos ko, Lord. Sinasabi ng pamunaan ng ating pamahalaan, nalulugi na daw yung slaughter. Nalulugi. Nalulugi. Anong management? Paano hindi malulugi? Papasukin ba naman yung nakaban? Di ba, partner, malulugi talaga. Nagtatanggalan ng mga empleyado. Ay, nako. Ay, Yan ang rason na sinasabi. paalala lang to, mga boss, mga sir, madam, dyan sa namamahala dyan sa slaughterhouse natin. Nakaban na yung tao, may kaso pa, nakakapagpasok pa rin ng karne, ng baboy. Ay, ano ba yan? Ay, parang nagtutulog-tulugan kayo dyan. O ano bang meron? Ha? Baka, ano bang meron dyan, mga boss? Ha? Ay, nako. Break muna tayo, partner. At medyo umiinit na naman yung tenga ko. Sige na, break muna tayo.
Okay, partner. Ayan. Bumabalik po ulit kami. Balik po tayo. Kababayan, binabati namin ulit ang mga kababayan natin na nanonood dyan. Salamat po sa inyong panonood. Napag-usapan natin kanina, partner, yung pagpasok ng isang nakaban na supplier ng karne, pero nakakapagpasok pa rin sa ating bayan. Mga boss, ano naman po, titingnan nyo naman po kung ano yan, kasi nakakasama po sa kalusugan ng tao. Kung magpasok na naman yung tao na yan ng karne na hindi po kanais-nais sa ating kalusugan, nako. Partner, ang susunod na pag-usapan natin, yung mga mall ba? Alam mo, napakaraming supermarket, shopping mall, na pupunta ka, partner, wala silang mga designated parking. Yan, totoo yan. Marami. Oo. Napakahirap. Alam mo, dito sa bayan ng Pusurobio, partner, meron yung isang supermarket dyan. Talagang maski walang parking talaga. Wala dahil yung shopping mall, supermarket, nakatutok na sa mismong kalsada. Oo. Tapos ang daming siksikang tricycle. Yes. Ano bang klase namang kanyan? Ang bukod tanging nakita ko na may parking dito, partner, na supermarket, yung Save More. Save More. Di ba? Mayroon silang siguro good for 30 vehicles. Yes. Yung parking nila. Oo. Saka itong Magic. Pero yung dalawang supermarket dito, naku, Diyos ko, walang parking. Maski sa ibang bayan, partner. Sa ibang bayan. Hirap. Yung problema yan. Problema. Dahil, siyempre, kung ikaw ay mamimili, tapos magpaparada ka ng pagkalayo-layo, parang ang hirap na. Alam mo, partner, hindi kaya nararapat lang na halimbawa, may papasok dito ng isang investor. Magtatayo ng mall, halimbawa, supermarket. Hindi kaya dapat na i-require natin sila na maglagay sila ng parking kahit basement. Di ba? Tama yan. Maging isang requirements. Para ma-approve yung ano nila, kailangan makita natin yung plano ng i-construct ng nilang building na may kasamang parking. Yan, tama yan. Oo, di ba, partner? Kung walang kasamang parking, huwag nating payagan, kumbaga, di ba? Yan, responsibilidad ng ano yan, namamahala. Oo, i-require dapat yan. Engineering. Oo. Kasi sila yung, ano dyan, titingin sa building structure, building permit. Oo. Titingnan nila kung ito ba ay merong ganyan nga. Sabi mo, basement. Dahil kung gagamit lang sila doon sa kakarampot na espasyo, gilid ng kalsada. dalawa. Mag-focus ng traffic. Mag-focus ng traffic yan. Tama yan. By the way, manaya partner, may panukala. Ito ay sa LTO, Land Transportation Office. Actually, ito matagal nang ginagawa eh. Ngayon, ang sinasabi, yung insurance partner, yung TPL na tinatawag, third party liability. May comprehensive ka na nga, magti-TPL ka pa. So parang nadodoble-doble. Isang ano yan eh. Mali, kasi ito, kapag sinabing comprehensive, partner, sakop na niya lahat. Yes. Sakop na niya lahat. Comprehensive. Comprehensive. Oo. Either act of nature, nandiyan na, sakop na niya yan. Tama yan. Oo. Halimbawa, nabaha yung sasakyan mo, sakop na ng comprehensive. Ninakaw yung sasakyan mo, nabangga yung sasakyan mo, yung nabangga ng sasakyan mo, sakop niya lahat yan. Sakop niya lahat. Ang tagal na yan, partner. Medyo may kamahalan, mas mataas ng konti ang comprehensive insurance. Pero yung third-party TPL, third-party liabilities, mas mababa yung partner. Yes. Kasi ang covered lang niya, yung na-aksidente mo. Na-aksidente mo. Oo.
Mm. Halimbawa, yung sasakyan mo partner, mayroon kang sasakyan, nakabangga ng tricycle. Yes. Halimbawa, Oo. ang sasagutin lang ng third party, Mm. yung nabangga mo. Yung nabangga mo. Oo. Oo. Yung damage doon sa nabangga mo. Pero yung sasakyan mo, hindi. Ganun yon. Minimum dapat na insurance partner, TPL. Meron dapat ang isang bihikulo. Mm. Kasi, ewan ko, sa Euro partner, hindi ka pwedeng mag-drive dyan sa kalsada kung wala kang TPL minimum. Okay. Minimum yan. Mm. Ngayon, may comprehensive, may TPL, Hindi pwedeng magdoble. nagkaka-duplicate na. Hindi pwede. Hindi pwede yun. Kung ilang milyon na sasakyan sa Pilipinas, alam mo partner, isa rin yan sa Pira Los Benos, pinagkakitaan ng mga Pero alam mo partner, itong LTO, masasabing ito ang isa sa mga pinaka-corrupt na ahensya ng gobyerno. Ay, mga buwisit ng mga tao dyan. Ay, maniwala ka. Diyos ko Lord. alam mo ba partner na Ay, naku. pag ikaw ay magparehistro ng sasakyan, talagang bukod sa napakahirap, napakatagal, Napakahaba ng pila. haba ng pila, Oo. yan nga, ang daming mga, yung tinatawag na fixer. Ano partner? Bakit kaya hindi magawa dito sa bayan natin, sa Pilipinas? Pag bumili ka ng sasakyan, kasama na yung yung plate number. Plate number. Oo. Kasama na. Kahit brand new yan o dapat kasama na yung plate. Ang nakakatawa dito partner, bibili ka ng sasakyan, iuwi mo for registration nakalagay. Tapos maghihintay ka, alam mo partner, yung sasakyan ko, na isa, inabot ng 2 taon, wala pa rin yung plate number. Nako, yan ang problema. Naku, Diyos ko Lord. Yung kaibigan ko, bumili ng brand new. Oo. Brand new na SUV. Ang ganda. Brand new. Minsan nakita ko, sabi ko, bakit hindi mo ginagamit yung sasakyan mo? May problema sabi niya. Naku, sabi ko, brand new yun eh. Bakit may problema? Iniisip ko, ano kayang brand? Yung kanyang SUV. Para ayaw kong bilhin yun. Dahil bakit may problema kaagad? Brand new. Hindi niya magamit. Hindi niya mapaandar. Hindi niya masakyan. Yung pala, ang problema niya, hindi sa technical, hindi sa mechanical. Yung kanyang plate number. Walang plate number pala. Kaya hindi niya magamit. Ito pa, naglabas ang pamunuan ng PNP. Ang sabi niya, sa bagong kwan, kakasuhan daw ang mga mekaniko, yung shop. Halimbawa, Talyer. Pwede raw kasuhan ang mga talyer na tumanggap ng sasakyan o motorsiklo na hindi magpapakita ng ORCR. Aba. Ay, partner. Delikado yan. Kasi yung ORCR, kung minsan tumatagal din yan ng 3 buwan. Paano ang monitoring dyan? Yun nga Kung ikaw mayroong talyer at gusto mong kumita, alangan naman na titingnan mo pa kung may ORCR. Oo, yun nga ang kwento. Hindi mo na trabaho yun. Pero alam mo partner, yung simpleng kwan sana, sistema. Alam mo, nagiging masalimuot na sistema Pasimplihin dapat. Pasimplihin. Pero nagiging masalimuot. Alam mo kung bakit? Talagang nakadesign for corruption. yung nakadesign for corruption. Yung mga sistema nila. Panginoon ko, imagine, 2 taon yung sasakyan kong binili. Brand new. 2 taon nang nakaraan, wala pang plate number. Nako, imagine, 2 napakatagal. taon na. Ay, sus Maria Joseph naman. Ay, naku, hindi mo maintindihan talaga. Yan ang problema. Oo.
Ngayon, Ayun. pag pupunta ka ng Manila, itong mga nakaraang buwan, di ba may dinidikit doon sa either doon sa windshield o doon sa ano ba ito, sa may bulb ng sasakyan para yung automatic na Sa Tiplex, sa Tiplex, oo, yung bayan. niluludan Oo. na naging kontrobersyal hanggang sa sinuspende dahil palpak. Eh ano nang nangyari doon? Binayaran ko yung partner ng 1,600 Ako rin, partner. for nothing. For nothing. Andun na, nakadikit. Gusto ko nang tanggalin eh. At saka, alam mo yung partner, kung sino man, kasi ipinasayan sa Kongreso, Yes. inaprubahan, ganon din sa Senado. Eh, siguro matinding lagayan doon. Matindi yan. Matinding lagayan, partner. Biro mo, ilang milyon ang bihikulo sa Yan. buong Pilipinas. Ngayon, maglulod ka, sabihin mo na load mo 1,000. Kung ilang milyon yun, partner, ibig sabihin, nagbayad na, ang taong bayan ng advance. Ang dami nang nagbayad dyan. Ng advance, partner. Yes. Nakakulikta na sila. Oh. Bilyon yun, partner. Bilyon talaga. Pag-check, walang laman. Pag-check, walang laman. Olympic na yan. Ano ba naman yan? Talaga naman. Oh. Talaga naman. Ay, naku, Diyos ko, Lord. Only in the Philippines Only talaga. in the Philippines talaga. Ang hirap eh. Pero, it requires Superman. Yes. Superman. Hindi lang si Superman, baka yung buong Avengers ang dapat pumunta dito sa Pilipinas para mabago yung sistema ng kalakaran dito sa bayan Ang natin. laki, partner. Ngayon ako, Diyos ko, Lord. Kinikita ng ahensya na yan. LTO na yan. Oo. Ay, partner. Noon pa yan, partner. Isa yan talaga sa mga pinakakurap na ahensya ng gobyerno. Ay, Nako, grabe. Oo. Grabe yan. At saka yung Pumapangalawa na itong partner. Itong Department of Health. Sa walang iya talaga. Ay, binaboy na lahat ang PhilHealth, binaboy na lahat kung anong mga buwisit na yan. Hanggang ngayon, nandun pa rin sila, partner. yan. Ay, ito mga buwisit na senador, partner. Hanggang ano lang sila, yung sa kumo nakatili vice partner. Grandstanding. Grandstanding. Pero wala rin silang ginagawa. Wala. O anong nangyari doon sa mga partner? Pinag-usapan doon sa Senado ng napakatagal yung tungkol doon sa lintik na Maynilad. Yung Hearing. pandarayan ng ano. Wala rin. Tubig. Tubig. Wala rin. Ano lang, kasi partner, ang sistema dito sa atin, sa bayan natin, ito ang masaklap na sistema, partner. Ang Titirahin ka. Titirahin ka ni Mr. Senador. Senador 1, Senador 2. Pero, alam mo ang dahilan noon, pag tinira ka, abay, magpuntahan mo lang sa bahay yung partner, magdala ka ng 2 malitang solve ka na eh. Yun ang hirap dito sa atin. Talagang, nabibili ang sistema. Kaya ang sinasabi nga ni Senator Manny Pacquiao, ang Senado, hearing kami ng hearing dito, wala namang nangyayari. Wala. Kasi hindi naman na-implement. Yung recommendation ng Senado, hindi naman na-implement. Kaya triple ang corruption ngayon, sabi niya. Kaya diyan nag-iinit si Presidente sa kanya. Dahil sinasabi niyang triple ang corruption ngayon. Sa panahon ni Apo Presidente Duterte. Ngayon, ang sinasabi na naman ni Senador Pacquiao, partner ngayon, 10 bilyon daw ang gusto niyang imbestigahan na naman sa Senado doon sa social amelioration, yung SAP na binigay sa NCR itong nakaraan. Ang laking pera na naman yan. Talagang Diyos ko. Diyos na lang po ang bahala sa inyo. Pera na nga, mga kabayan, na ito intended para, alam niyo ba yung partner, yung pantumpoy, kunda, sa hirap na pandemya. Tapos, pagkakapirahan pa. Parang napakasakit isipin naman po. Nakakalungkot talaga. Bakit ganito ang nangyari sa
kababayan natin sa Pilipinas na nilamon ng masamang sistema. Mm. Okay. Pero ganun pa man, partner. Ako malaki ang paniniwala ko na ang pag-angat ng isang bansa hindi magmumula sa itaas, partner. Tama yan. Sa ano? Ang pag-angat ng isang bansa ay magmumula sa ibaba. Tayo mismo. Tayo mismo. Oh. Kapag ka ang isang bayan malinis, hindi kurap. Kahit kasi alam mo, isang bayan sa Pangasinan, kung tutusin sa buong mapa ng Pilipinas, tuldok lang yan. Tuldok lang. Ang isang bayan. Pero kung ilang tuldok ang mag-uumpisa ng walang korupsyon, malaking bagay po yan, partner. Yan. Yan, malaking Tama. bagay. Oo. Yung walang korupsyon talaga. Kung ilang bayan ang magsasabi, ay tuldok lang yan. Ikukumpara mo sa buong mapa ng Pilipinas. Malaking bagay, partner. Malaking bagay yan. Tama yan. Tama. Di ba? Tama. Kasi kahit po anong naisin, anong layunin ng isang presidente, pag sinabi niyang walang korupsyon, hindi po niya kayang gawin lahat yun. Kung yung mga taong nasa ibaba ay mga buhaya. Yan. Di ba, partner? Tama yan. Yan ang masama. Masama talaga. Dahil ano? Kaya bahala na po ang Diyos sa inyo. Diyos ko. Partner, ano pa lang, yung kahapon, binabasa ko yung report, balita, tungkol doon sa mga top performer ng mga probinsya. Aga? Gobernur. Gobernur. Okay. Sabi ko, ang gagaling naman itong mga gobernador na ito. Sinong nanguna, partner? Excited ako, partner. Siyempre, gusto kong makita. Ang nanguna, ang Cebu. Garcia. Governor Gwen Garcia. Magaling. Talagang babae, gobernador. Magaling, mga kaibigan. Di tinignan ko rin, siyempre, inaabangan ko yung Pangasinan. Dahil taga rito tayo. Oo, dapat na. Tinitignan ko, number 2, number 3, number 4. Saan tayo, partner? Hanggang dumating na ako sa 10, wala pa rin. Partner, Nakakalungkot, partner. medyo nalungkot ako dahil Pangilan tayo? dumating na ako hanggang sa top 20. Wala pa rin. Wala pa rin. Sabi ko, doon na naputol yung top 20 governors. Wala po ang Pangasinan. So, ano bang ibig sabihin nito, mga kaibigan? Ito po bang evaluation na ito, gaano po ba katotoo? Reliable ba ito? Ano ba yung mga basis dito? But at any rate, yun lang, partner, natalunin ka pa ng isang napakaliit na probinsya diyan sa may Benguet. At sa Bisaya. Talunin ng isang napakalaking probinsya. And potentially, ang daming potential sa Pangasinan. Parang nalulungkot din ako. Nakakalungkot talaga. Kasi partner, ang Pangasinan, ang pangalawang pinakamalaking probinsya. Yes. Dito sa Iloilo yata yung Cagayan de Oro. Ang pinakamalaki. Ang alam Pangalawa ang Pangasinan. Alam ko, partner, Cebu pa rin eh. Tama, okay. Ngayon, kung titingnan natin ang probinsyang Pangasinan, napakadaming potentials, partner. Talaga, marami. Nasa gilid tayo, may causeway tayo. Di ba? May causeway tayo. Yes. Meron tayong area na tinatawag na Central Plain para sa farming. Pagka coastline naman, agriculture. sa coastline, marami tayong sa fishing. Halimbawa, kahit na anong tourism. Ang daming potentials. Mining, marami tayo sa Pangasinan. Tama. Partner. At bukod doon, yung population natin na inaabot na yata tayo ng 5 million, partner, napakalaking sana, partner, itong Pangasinan. Kailangan lang ng isang Pangasinan, isang probinsyang kasing laki ng Pangasinan, yung leader, partner, na talagang ang galing. Iyan ang kailangan talaga. Yung magaling. May vision, na makabagong vision, partner. Ito po, mga kabayan, hindi naman namin sinasabing hindi po magaling ang ating gobernador. Pero ito nga po ay base dyan po sa evaluation na yan na ating pong tinatalakay.
yan po ay parang somehow nagbibigay po ng hindi po magandang imahe Sa ating probinsya. Yan po mga kababayan, antayo, aliwalan si kami sunan lapuan tutan. Walay party yan ang evaluate no siya so top performing governors ng province diyan intiron Pilipinas. Unfortunately, makaparman na sa ibalbalag na probinsya ng Pangasinan walay 5 milyon ton populasyon at ang gapuni aga akapasok at top 20. Saksakay sulabay itong ibagatan. Balag so kakapuyan na rin mga ulay o ag-iran talaga ang tatrabaho. Ay, ayaw liwatan, ya akin tayo, tani. Say Pangasinan partner, say pakanengning ko, aliwan say amay taga Pangasinan na. Pero say Pangasinan partner, bali-baling probinsya, dagadagulay tourist destination to, wala rin mining, walay coastline tayo ang Dukurokay. Yes. Untan mag walay plain, central plain tayo, farming. Akin, yaag tayo makapasok at ang gano top 1 to 5. Oh my God. Noon nga partner, naalala ko may isang official na nagsabing ang Pangasinan ay tila isang sleeping giant. Oo. Yun bang pagiging sleeping giant noon? Hanggang ngayon ba nananatiling tulog pa rin? Tulog pa rin. Ay, naku naman. Oo, Pangasinan. Kumilos naman po tayo. Para naman po sa susunod na taon ay mapasama tayo kahit 1 to 10 lang. Ay, sus Mario Jose, puro kasi, ay nako. Hindi naman po sa may pinapasamaan tayo, partner. Pero dapat lang talaga na pag-ibayuhin natin ang trabaho. Mag-isip po tayo kung paano paangatin ang industriya dito sa bayan ng Pangasinan, lalawigan ng Pangasinan. Ay, kung hindi nyo po kaya, mag-isip-isip po kayo, umalis na kayo dyan. Okay, partner. Marami pong magagaling. Yung oras natin. Bueno, partner, magpaalamig na. Wala na tayong oras. Ayan, muli inaanyayahan namin kayo para bukas loud lunch po, 1:00 ng hapon at saka sa gabi po 5:30 Zumba dito sa Malayan Grand Mansion. Ayan, mga viewers natin, maraming salamat sa inyong panunood, sa inyong pagtataga na pakikinig sa amin. Muli po kaming babalik sa araw ng Lunes next week. Dati rin pong oras, 7:30. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay. Salamat, Kibalbalag, Chiko namin. Maraming salamat sa inyo pong lahat na parating tumatangkilik dito po sa ating palatuntunan. Ang inyong kaibigan, Edwin Bautista, nag-iiwan ng magandang umaga, Pangasinan. Inadaro, takayo namin.